Danger in the Philippines, authorities are now warning that an active volcano could possibly erupt again within hours or days. Inalilikas na ang mga residenteng nakatira malapit sa Bulkang Taal matapos itong mag-alboroto. Nakataas pa rin ang Alert Level 4 sa Taal Volcano. Babala ng PHIVOX, posible pa rin ang mapanganib na pagsabog ng bulkan. Ayon kay PHIVOX Director Renato Solidum, maaari magtuloy-tuloy ang aktibidad ng bulkan dahil sa umaakyat na magma. Sa ngayon ay mahigit 800 na ang naitalang volcanic earthquakes ng PHIVOX dahil sa pag-aalboroto ng Taal. Nariyan ka, kailan may di mo iniwan. Nariyan ka, di mo pinabayaan. Nariyan ka, hindi ako mangangamba. Sa hirap o ginhawa man, ika'y nariyan kailan pa man. Bawat pagdaanan ko ay nariyan ka, minamahal kita. This eruption is the Taal Volcano's first in more than 40 years. Ako'y inibig mo ng tapat sa puso mo. Mula pa man noon, nariyan sa piling ko. Kailan may di nagbago, maaasahan ko. Nariyan ka pag-aalalay, hindi na kailangan. Puso ko'y panatag na pagkat nariyan ka, kailan may di mo iniwan. Nariyan ka, di mo pinabayaan. Nariyan ka, hindi ako mangangamba. Sa hirap o ginhawa man, ika'y nariyan kailan pa man. Bawat